Hi guys, nagawa tayo ng matamis sa saging. Magpakulo tayo ng 2,000 tubig. Okay. Ayan, pupulo na. Lagyan na natin na asukal. Ito pa rin, ito. Hanggang na matunaw. Ito lahat sa flat. Yan na, puno na. Pwede na tayo ilagay na saging. Banana, please. Thank you. Okay. Hintayin na tayo ulit yung saging. Longer than a few minutes later. Masarap. Ito natin. Ito ko na timban. Sago, please. Thank you.
guys, wala po. It's kikinan time. Maluluto tayo sa ko yelo, mga sangkap, ice, gatas, asukal, tamis sa saging, at lechon. Okay, simulan na natin. Ito yung saging. Tapos talagyan natin ng yelo. Asukal. Tapos saging ulit. Lagyan ng lechon lang. Yan ang gatas. Chicken time. Sarap. Wala naman itong candy.